Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first. So yun guys, susubukan namin kung titikman namin ni Japet yun kung masarap ba talaga. Marunong ka nun, Pet? Alam mo na kung paano naman yun? Ha? Easy lang. Easy. Easy lang. Ano? Tunan ba? Hindi na kaya pag-aralan. Ay kasi nakita mo na yung video eh. Walang niya. O sige guys, so kukuha muna tayo ng ano doon, ng mga gamit. Ewan ko lang kung may ano ba dito, may bread toaster. So if wala, improvise na lang. So dun guys, kuha muna kami ng ano, mga gamit, ay mga ingredients. So dito na yung ingredients namin guys. Pero ano, ewan ko lang. Pero i-improvise namin to kasi syempre hindi kami ano, lalagyan pa namin ng mga konting ano kung anong masarap pa dito lang masarap na yun. Pero ang ano dito guys, wala kaming toaster so baka i-ano lang namin i-fryer, air fryer. Pwede ba yun? Pwede man siguro yun, no? Tinapay. I-air fryer or iko na lang, ano na lang, buko nag-butter. O yun na lang. Ha? Air fryer. Pwede ba yun? Sige. Air fryer na lang namin guys kasi wala kaming toaster dito. So, ito na yun. So, dito na yung tinapay tsaka chocolate. Pero syempre, baka mas masarap paglagyan ng konting peanut butter. O, diba? Peanut butter. O. Kasi, so, ikaw na mag-inong Pet kung paano mo yun. Yung chef ngayon. Ha? Ikaw yung chef ngayon. Sige, paano mo yun? First, buhatin. Buhatin? Gagawin. Hindi. Tutok-tutok mo ka. Ganyan. Tapos, ilagay mo yung tsokolate sa gitna. Tapos takpan. Yan. Tapos yan, ipasok mo yung siguraduhin mo na nasa loob yung tsokolate. Yan. Ikutin mo. Hindi maikot eh kasi may handle. Yun. Wow. Tingnan natin masarap. Pero hindi natin nalagyan ng peanut butter. Sa pangalawa na lang. Yan. So yan na yun. Yan. So, ito na yan guys. Wow! Yun. Parang masyadong malaki yung tsokolate. Tsokolate na may ano. Yan na lang. Ito, yung ganyan. Yan lang. Ito buo. Yun. Tapos lagyan natin ng konting peanut butter. Wow! Lagyan peanut butter. Ano yun, Snake? Peanut butter ni Michael. Yan lang, kunti lang. Dami naman yan. Kunti lang. O yan, okay na yan. Yan. Wow! Tapos, lagyan mo tsokolate. Yan. Yan. Ako na lang mga ano guys, kasi epic fail si Bunso. Tingnan yung ginawa niya. Ano ba naman yan? So, tignan natin kung di ba ako mag-epic fail. Yan, nilagyan niya ng tsokolate tsaka ano, peanut butter. So, yan. Nandito yung peanut butter ni Michael. Yan. Wow! Yan. Diba? So, ito na yung ano natin. Ito na yung dalawang ano natin, tsokolate tsaka tsokolating may peanut butter. So, ang problema na lang natin dito kung paano natin to ito toast. So, yun. May air fryer tayo dito. So, ito yung gagamitin natin. So, ito guys, ito na yung ano natin, gawa natin. So, ito yung nasira ni Japet. Isalin lang natin kasi sayang. Yan yung pinakamasarap eh. Yun yung masterpiece. Masterpiece mukha mo. Yan, so wala tayong toaster, so ito na lang air fryer. Tara, let's! Oh. Ito na tuyo din. Tuyo ka rin ng 5 minutes. May ano. 5 minutes. Ilagay natin daw 5 minutes. Yan.
Antayin na lang tayo mga 10 minutes. So, antayin na lang natin yun guys. Mga 15 minutes. 5 minutes lang. Tingnan natin kung masarap ba yung gawa ni Apitong. Tingnan natin kung masarap ba yung gawa nila. Ay, yung Hindi nakita. naman yan sa sa anong Kung ano yung niluto. anong forma. Sa kung sino yung nagluto, no? At saka, si tawag ganyan. Si forma gani. Forma, itsura. Oo. Wala yan sa itsura guys. Nandyan sa sa paggawa lang. Sir, pala mo naman siya yung gumawa. Saan guys? Tapos na guys. Tingnan na natin kung Bango-bango. bango-bango. Alah, gunitis na. Wow. Wow! Toast talaga siya guys. Wow! Sige. Kunin mo bet. Dali mo dito sa ano. Dali mo dito sa mesa. Yun. Tapos, ilagay mo dito. Wow! Yun. Ano ba yan? Pangit ng gawa mo? Pero yan yung pinakamasarap. Yan. So ito na yun guys. Hihiwain na natin. Tingnan natin kung masarap na talaga. Wow! O, diba? Hindi masyadong... Sarap guys! Hindi masyadong na ano yung tsokolate pero... Gusto niyo tumikim? Zed! Yeah, dyan. Kulit, malambot. Wow! Sorry guys, kami na to. Sarap!